Welcome back dito sa ating YouTube channel. For today's video, meron tayo ulit another DIY video na gagawin dito sa ating YouTube channel. So today, ito yung ating gagawin na DIY surprise box. So this March, dahil bibinyagan na yung ating baby, naisipan ko na gumawa ng DIY surprise box para sa mga ninong at ninang. So yung concept na gagawin natin today is galing sa mga packages na nare-receive ko from different brands. Kadalasan kapag ka nagpapadala sa akin ang mga brands ng mga products or mga items na gusto nilang i-endorse ko, minsan naka-box ito or talagang naka-personalized box para sa akin. So tuwan-tuwa naman ako kasi pagka nakaka-receive ako ng mga personalized stuff or talagang nakapangalan talaga yung gift para sa akin. Sobrang naman talagang thankful ako kasi exert ng effort para doon sa pinadala nila sa akin. So ngayon naman, dahil bibinyagan na yung ating bagong baby dito sa ating family, ayan, si Baby Riz is bibinyagan na this March. So today is March 1. So by next week, bibinyagan na si Baby Riz. So ngayon, ito yung mga idea na pwede nyo rin gamitin na pang souvenir sa inyong mga babies or magbo-birthday sila. Since ang channel ko is more on pampaganda, pampakinis, pampapusyaw, basta pampaganda, yan, fini-feature ko yan dito sa ating YouTube channel. Isa sa naging concept ko is yung pampaganda. Pero bago tayo pumunta sa mga pampaganda, ano ba yung mga pangregalo na usual na natatanggap natin for mga binyag, birthday? Kadalasan is mga magnet, something na mga small decor, ayan. Why not? Ibahin naman natin. Sobrang dali lang ng concept natin ng DIY surprise box na gagawin natin. Ito nga yung aking mga materials na gagamitin. Ito yung itsura nung towel. Gusto kong madagdagan pa or ano pa kaya yung mas match na isama dito sa towel na to kasi para sa akin parang ayokong towel lang yung ibibigay sa kanila. Gusto ko yung useful kahit na maliit lang, at least magagamit nilang madalas. So ito talaga yung unang-una kong naisip. I-engrave yung pangalan ni Baby Riz. Ito talaga yung hinanap ko kung saan ako makakapagpagawa ng nagbuborda ng mga towel or anything na pwede kong ipang souvenir. So doon ko sila na order sa Custom and Create Souvenir. Pa-additional na lang ako ng flower for additional design. And then, alam nyo, ang nagustuhan ko sa kanilang concept, nagawa nila ng something cute or ginagawa nilang mas matchy doon sa in-order mong design. Girly type yung aking motive. Ayan, ginawa naman nilang bear or something stuffed toys. Yan yung aking first na ilalagay natin sa surprise gift. Second, since kailangan natin mag-alaga ng balat, syempre, nag-additional ako ng pumice stone. Ayan, nabili ko ito sa Watson. Nag-add din ako ng nylon body puff. Mga individual siya na pang body scrub din. Ito is para sa paa. Mga kalyo, ayan, para matanggal yung mga kalyo natin. Actually, nagtingin-tingin ako sa Shopee kung saan ako mas makakuha ng best price. So, nakakuha ako ng best price, mga Vev, is sa Watson. So, mas magandang pumunta na lang kayo sa Watson kung gusto niya ng mga pumice stone, ng mga nylon body puff, kasi wala na kayong service charge. Lalo na kung mas malapit kayo sa Watson. Next naman na hinanap ko is yung box na paglalagyan ko. Medyo nahirapan ako sa size ng box, kung anong klase or kung anong size ng box yung gagamitin ko. Kahanap ako sa kapatid ko na ayan, meron siyang available na magnitong boxes. So yung gagamitin natin today na klase is ayan, merong flowery at saka merong plain. So since ninong at ninang yung mga pagbibigyan ko, gusto ko neutral yung color, pwede pang lalaki at saka pwede pang babae para hindi mahirap mag-distribute ng souvenir. But this time, neutral lang tayo para lahat pwede sa mga pagbibigyan natin. Nung bumili pala ako ng customized embroidery towel, meron silang kasamang plastic. Kasama na rin yung kanilang thank you card. Meron siyang resealable. Iko-close nyo lang. Super dali lang.
nung ating souvenir. Itong concept na to, gusto ko sanang ibigay dun sa mga other guests na naimbita ko. Syempre, at least bago sila umuwi, pagkatapos ng event is meron naman silang something souvenir. Cute, no? And then, meron akong mga ginawang personalized name. Ang tawag sa papel na pinagprintan ko ng mga pangalan nila is vinyl sticker na nabibili sa mga national bookstore, sa mga school supplies, ayan. So, once na tinanggal nyo yung sticker, ayan, ilalagay naman natin siya dito sa harap ng box. Excited na ako na makita yung actual. Kasi hindi ko pa rin talaga alam kung ano yung pinaka-itsura nung surprise box na gagawin ko. So, this is my first time. So, pare-paras nating first time, lalo na sa mga bagong nanonood ng video na to. Kasi hindi ko alam kung ano yung pinaka-outcome, tsaka kung gaano kaganda yung ating magagawa surprise box para sa ating mga ninong at ninang. Pinaka-last na kailangan natin dito sa ating surprise box, kailangan natin ng filler. So, ayan. Itong filler na to, ginupit ko lang using yung aking zigzag na scissor. Kung medyo wala na kayong time para maggupit ng sarili nyong filler, pwede kayo mag-order sa mga online shop or sa Shopee, sa Lazada, ganyan. But, for me, since gusto ko nga mas unique and super personalized itong ating DIY surprise box, gawa ako ng sarili kong filler. Unique yung inyong filler dahil meron siyang design. Ginawa ko siyang triple color. 4 color pala siya. Actually, 3 different colors ng yellow. Merong light yellow, dark yellow, yellow-orange na color. Sinamahan ko rin siya ng white para meron ding accent. So, ayan. This is my sample ng ating gagawin. Yung gagawin ko is 20 na boxes. Ang size ng box is 9 by 9 by 2. Ito na nga yung ating unang steps na gagawin. So, kailangan meron kayong box. Kailangan natansya nyo na yung mga ilalagay nyong items sa loob ng box. So, ayan. So, I have plain white dahil gusto ko neutral ang ating color. Para kahit nino or ninang man yung mapagbigyan nyo is okay lang. But, don't worry dahil meron naman tayong name tag. Una is kailangan natin ng box. Kailangan naman natin ng filler para mas maganda at mas more flowery yung dating. Kukuha naman tayo ng isang face towel. Ayan. Ang pure stone. Ang nylon body scrub. Itong nylon body scrub, nabili ko siya for 129. 3 peraso na siya. Ayan. So, ganito yung concept ng ating DIY surprise box. It's more on body essential. And then, since meron tayong thank you card, ang gagawin ko ay ilalagay ko lang din siya dito sa gitna. Ayan. Ayan. Close na natin. Maganda, medyo kita yung thank you card na pangalan. Ayan. And then, ayan. Taran! And then last, hindi pa tayo tapos mga bet. Dahil meron nga tayong ginawang name tag, transparent siya na binagay ko rin sa itsura ng box. Ayan. Oh, come here, baby. Dito. Nag-type lang ako ng name ng ninong or ninang. Ilalagay naman natin siya dito sa gitna. Ayan. Oh, careful ha. So, meron ng istorbo sa atin, no? Yan. So, ganito siya, guys. Once na natapos na natin, meron sa atin ng gugulo. Ayan. So, transparent yung napili ko.
Kasi para pagka na-receive nung ninong or ninang, makikita pa rin niya yung laman sa loob. So, ganyan lang siya, guys. Ayan, sobrang dali lang. Ang next naman natin is gagawin ko na itong mga 20 boxes. So, wait lang. Ngayon naman, medyo flowery yung ating gagawin. Ayan. Ganito yung itsura niya. Towel. Pumice. So, ayan. Ganyan. Thank you card. Ang suggest ko, guys, medyo lakihan yung inyong thank you card para mas maganda siya tingnan. Yung ating sticker. Kung hindi kayo masyado marunong mag-computer, patulong na lang kayo sa iba. Kumuha lang ako ng magandang shape. Ayan, ang napili kong shape is yung parang teardrop siya. Ayan, ganyan. Yay! Hindi nandyan. Guys. That's it guys, tapos ko nang gawin lahat ng mga DIY surprise gift para sa ating mga ninong at ninang. And ito na rin yung mga other face towel na nilagay ko sa kanilang plastic. And sana nag-enjoy din kayo dito sa ating ginawang DIY for today dahil very simple and
with love talaga itong ginawa nating gift idea. So if you like this video at kung nakakuha kayo ng tips and idea kung paano gumawa ng DIY surprise gift para sa inyong mga loved ones and for other special occasions, just give me a like. Syempre, share nyo na rin ito sa mga friends nyo. Baka naghahanap sila ng mga ganitong DIY surprise gift. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, yes, road to 3,000 subscribers na tayo. Yay! Thank you so much dahil dumadami na tayo. Yay! Don't forget guys, dahil magkakaroon tayo ng pag-giveaway. Kaya stay tuned kayo dyan. I-subscribe mo na yan, i-click mo na yung subscribe button, and i-tap mo na rin yung notification bell para every time na meron tayong mga new upload videos na kagaya nito is ma-update ka. At kung gusto mo naman ako i-follow din sa ating mga other social media accounts like Facebook, Instagram, Twitter, and TikTok. Ayan, i-follow nyo na ako dyan para lagi kayong updated. Kaya hanggang dito na lang tayo sa ating DIY episode for today. See you guys on my next video. Bye!